Sa pagtulak ng news team sa Jose Lapid Porac District Hospital nitong umaga ng Martes, January 12, sinabayan namin ang pagsasagawa ng inspeksyon ni Dr. Jose Antonio J. Rivera, OIC ng Pampanga Provincial Health Office sa mga naging senaryo ng pagtugon ng emergency unit ng ospital sa kaso ng nasawing katutubo na si Jimmy David. Pansin ng news team ang mga CCTV camera na nasa entrada ng emergency room na maaaring makapagbigay ng malinaw na kwento kung papaano ang naging pagtanggap ng mga emergency room personnel ng ospital. Dito nagawa naming ungkatin sa Chief Hospital na si Dr. Larry Fernando kung ano ang nangyari. Inamin niya na hindi nagawang bigyan ng paunang luna si Mang Jimmy at nakita umano ang pagkukulang sa attending nurse na unang responder sa mga pasyenteng pumapasok sa emergency room. Kailangan talaga magkaroon ng first aid. Pagka nakablaw ng ahas, linisin yung site ng pagkagat at kung maaari, lalagyan natin ng tourniquet para hindi kumalat yung kamandag. So, at saka dahil wala naman na anti-venom dito, then we will refer it to the higher level ng hospital para sa ganun mabigyan ng karampatang lunas. Unfortunately, yung application nga ng nurse, medyo nagkamali siya doon. Kaya nagkakaroon kami ng proper investigation at saka magkaroon ng karampatang parusa kung pinakita. So for the record, dun ho nakikita nyo may lapses, may pagkukulang. Yeah, Bigo ang news team na makakuha ng kopya ng video footages na basehan ng pamunuan ng ospital sa pagpataw ng sisi sa kanilang nurse na di umano'y hindi maayos na pagtugon sa nag-aagaw buhay na katutubo. Sinikap namin na silipin kung operational nga ang mga CCTV at nakita namin na bukas at malinaw naman ang kuha ng mga ito real time. Sa panig ng Pampanga Provincial Health Office na ibabanaan niya ni Dr. Rivera ang rekomendasyon sa pagdidisiplina sa attending nurse ng Porac District Hospital. Dadaan ito sa Legal Department ng Kapitolyo bago magbigay ng pinal na pasya kung gaano kabigat ang parusa sa nasabing personnel. Walang takitan ng mangyayari dito. No? Everything is seen in the footages. Gagawan tayo ng fair at pantay na desisyon when it comes to this. No? Kaya lang, syempre, the legal process should prevail. Kaya kinokolate muna namin lahat ng aming mga ebidensya, ating mga signed narrative reports, and then the Office of the Governor plus our legal team will assess yung validity ng mga nangyari. Sa kwento ni Dr. Fernando, nakita nila sa kukuha ng CCTV camera na 2 beses na nagtungo ang mga katutubo para ihatid sa emergency room ang nag-aagaw buhay na si Mang Jimmy. Ngunit ang nurse ay sa labas lamang umano ng ospital kinausap at hindi lang nagawang kuhanan ni record at bigyan ng paunang lunas ang nooy nag-aagaw buhay na katutubo. Ayon sa pamunuan ng Porac District Hospital, responsibilidad umano ng attending nurse nakuhanan ng record at bigyan ng paunang lunas ang sinumang pasyente. Pinag-aaralan rin ngayon kung maging ang doktor na on duty ay maisasama sa papatawan ng disciplinary action. Paulo G. Santos, CLTV News.